March 4 na lumabas ang balita ukol sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo habang nakikipag-usap sa kanyang mga nasasakupan sa tapat ng kanyang bahay sa bayan ng Pamplona. Maliban kay Digamo, 8 pang individual ang nasawi, habang 17 ang sugatan matapos magpaulan ng bala ang mga lalaking nakasuot ng military fatigues na hinihinalang miyembro ng organized crime group. Labis na ikinabahala naman ng Department of the Interior and Local Government ang naturang insidente ng karahasan. May tuturing daw itong national concern ayon kay Undersecretary Margarita Gutierrez. Actually, nalulungkot po kami sa nangyari po kay Governor Digamo, pero nagagalit din po kami na nangyari. Patuloy po yung mga meetings po with the PNPs, and we're also involving na rin po kasi the AFP and other agencies that are tasked po for on the national security. We see that this is a national concern na rin po. That's why everyone is getting involved. We will surely get to the bottom of this. Rest assured po na we won't stop working on this until we find out who did this to Governor Digamo. Nauna nang kinundina ni Interior Secretary Benjamin Abalos ang krimen. Hindi umano titigil ang kagawaran hanggat hindi nare-resolba ang kaso, gayon din ang iba pang insidente ng pananambang sa iba pang mga lokal na opisyal. And we're also working rin po yung sa mga previous po na mga naging attempts po. Yun din po. So, in-intensify na rin po natin ang PNP. That's why we're also partnering up po with other secretaries and agencies involved in national security. Sa Pampanga, ilang kaso na rin ang pagpatay sa mga lokal na opisyal ang naitala nito lamang 2022. January 2022 nang mamatay sa pamamaril ng riding in tandem ang punong barangay ng Santo Niño, Guagua na si Ranier Asban. At matatanda ang April 30 noong nakaraang taon nang tinambangan naman si Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza ng Siyudad San Fernando sa Barangay Magliman, Bacolor habang nagmamaneho. Tumatakbo noon bilang konsehal ng siyudad ang napaslang na kapitan. At Disyembre ng parehong taon nang binaril sa ulo si Kapitan Jesus Liang ng Santo Rosario, Siyudad San Fernando habang naglalakad sa kahabaan ng Abad Santos Street sa poblasyon. Kabilang sa tinitingnang anggulo ng kapulisan sa likod ng pamamaril sa 63 anyos na kapitan ay ang kanyang mahigpit na pagpapatupad ng mga batas pangkaayusan sa palengke na kanyang masasakupan. Samantala, inihain naman ni Senator Risa Hontiveros ang Senate Resolution No. 518 na humihimok sa Senado na magsagawa ng investigasyon sa serye ng mga political killings sa bansa. Ako si Liana Canilao, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.